Yon mga idol, ilang araw na rin nalaman ng rumor si Bradley Beal ng Washington Wizards. Siya ngayon ang leader doon. Ang number 1 ngayon pagdating sa scoring sa NBA at kung magtutuloy-tuloy baka siya pa ang maging scoring champion ngayong season. Kaya lamang nasa dulo ang team niya. Number 15 naman ang team niya sa Wizards sa Eastern Conference. At lumalabas na nanghihinayang siya sa mga laro niya. Kahit anong gawin ay hirap silang manalo. At dahil dito sa bidyong ito, kumakalat ang rumor na gusto na niyang umalis sa Wizards. At yan naman ang aalamin natin. Sa bidyong ito malalaman natin kung may katotohanan ba na gusto niyang lumipat. May katotohanan ba na ang Lakers ay isa sa gusto niyang puntahan. Pero bago iyan, salamat sa inyo at malapit na nating marating ang 400,000 subscribers. This time mamimigay tayo ng 5 giveaway. Kaya kung gusto nyo pong sumali, nasa bandang huli ang video. Mga idol, sa history ng NBA, lalo na sa modern NBA, kapag ang isang superstar ay hindi nananalo sa kanyang team, pangkaraniwan o hindi naman lahat, ang ilan ay nagde-demand ng trade. Lantaran nila itong sinasabi kung ayaw na nila sa team nila dahil hindi nananalo, nagpapatrade na sila. Ang ilan pa nga ay nagde-demand kung saan nila gustong pumunta. Isang halimbawa ay si Anthony Davis dati sa New Orleans Pelicans. Lagpas isang taon nang nakakaraan, hindi na siya masaya sa New Orleans. Hindi na siya pumirma na extension contract sa Pelicans. Ang kupunan na kumuha sa kanya sa NBA draft. Nagpa-trade siya sa LA Lakers at gano'n naman ang nangyari. Pero nagmulta pa siya sa NBA committee ng $50,000 mga idol, ang laki niyan. Yan ay dahil sa pagdemand niya ng request sa publiko. Dapat ay sa management ng Pelicans siya nagsabi. Pero ganoon pa man, nasa Lakers pa rin siya ngayon. Kaya alam nyo na mga idol kung bakit hindi pwedeng sabihin sa publiko ang request sa trade. Bayad ka ng multa pag nagkataon. Kaya para legal ang lahat, rumor ang mga lumalabas. Isang halimbawa pa rin si Jimmy Butler sa Minnesota Timberwolves. Hindi na siya masaya noon at putok ang balita na ayaw ng mga kakampi niya sa kanya. Pero ngayon nasa Miami Heat na si Jimmy Butler. Ang pinaka-latest, alam naman natin si James Harden ng Houston Rockets. Sa interview ng mga press sa NBA, hayagan niya sinabi na ayaw niya sa Houston Rockets. Nalaman din na may gusto siyang team na lipatan, ang Brooklyn Nets. At kung ano ang hiniling niya ay nangyari. Lalo na sa mga panahong may trade deadline. Lumalabas lamang na madalas mangyari ang mga bagay na ito, lalo na ngayon sa modern NBA. Madalas na nagpapatrade na ang mga player pero ang karamihan ay mga superstar lamang. Bihira tayong makabalita ng isang bench player nagde-demand ng trade. Isang role player at garbage time player nagde-demand ng trade. Well, bihira pong mangyari iyan dahil kapag ginawa mo yan, kung ikaw ay isang role player lamang ay baka ma-waive pa ang kontrata mo. Baka sa China ka pulutin. Kaya bihira. Kapag hindi ka superstar ay manahimik ka at maglaro ka na lamang. Pero sa superstar player, iba ang sitwasyon nila. Dahil sa oras na magpa-trade sila, kekembot ang isang may-ari ng team. Agad mo itong susunggaban, lalo na kapag si Bradley Beal na ang pinag-uusapan. Nanaisin mo na makuha mo siya at maglaro sa kupunan mo. Dahil instant superstar, mayroon ka agad. Isang 27 years old shooting guard, 2 times all-star at nag-average ng 35.4 points per game. Siya pa ang nangunguna sa NBA pagdating sa scoring. Bakit naman si Bill ang number 1 sa scoring? Ang huling 6 na laro niya ay halos walang tinalo. Lahat halos ay natalo sila. Isa lamang ang panalo sa huling 6 na laro. Una ay 47.6 assists, talo sila dyan. 33 points, 5 rebound, talo pa rin. 31.7 rebound, talo na naman. 34 points, 9 assists, bago pa nanalo. 41 points, talo. 60 points, 7 rebound, talo pa rin, sayang.
habang ginagawa ko ang bidyong ito. Kanina lamang natalo na naman sila sa Atlanta Hawks. 16 ang lamang. Kung ikaw naman talaga ang player, manghihinayang ka talaga sa output mo. Ang laki nga ng points mo, talo ka naman. Yung iba nga 11 points lamang, ini-interview pa dahil panalo sila. Kaya siguro ganito na lamang ang nakikita sa kanya sa oras na matapos ng laro. Pailing-iling na lamang dahil wala na siyang magagawa. Hindi niya kontrolado ang sitwasyon. Dahil diyan mga idol kung bakit natin siya pinag-uusapan ngayon. Dahil sa bidyong iyan kumakalat ang rumor na gusto na niyang magpa-trade. Ang tanong, may katotohanan ba ito? Ang Golden State Warriors, ang Boston Celtics, maging ang LA Lakers at marami pang iba. Nagpapahiwatig sila na interesado sila sa serbisyo ng 6'3" shooting guard. Pero ang Los Angeles Lakers, simula pa noong 2018 mga idol, matagal nang nililigawan si Bradley Beal. Panahon pa ni Brandon Ingram, kinukuha na si Bradley Beal, kaya lamang nakatunog siguro si Bradley Beal na gagawin lamang siyang backup ni Anthony Davis kung sakali o kahit si LBJ. Sa ngayon nga ay may mga headlines na sinusubukang masungkit si Bradley Beal sa Washington Wizards. Dapat daw ay kunin si Bradley Beal ng Lakers at gumawa ng trio. Yan naman ay sabi ng mga fans. Sa huli, ang general manager na si RAVENA na ang bahalang sumakit ang ulo sa bagay na yan. Ayon naman kay Adrian Wojnarowski sa programang The Jump ng ESPN, sinabi nito na walang NBA team na ayaw makuha si Bradley Beal at mapasakamay nila. Inihalimbawa pa ni Wojnarowski ang GSW at Denver. Mayroon daw silang dalawa na assets na maaaring ipalit kay Bradley Beal. Kaya maaaring pumayag at magbago ng isip ang Washington Wizards. Ang Lakers naman ay walang future draft picks na maaaring isama sa trade kasama na ang mga batang player nila para matapatan lamang ang offer ng ibang team gaya ng Denver at GSW at mapapayag ang Wizards na makuha ng Lakers si Bradley Beal. Pero may paraan pa naman. Kung papayag ang Wizards na makipagpalitan ng kaunti lamang ang kapalit, pero medyo mahirap mangyari yon. All-star kasi itong si Bradley Beal kaya dapat ay tapatan lamang ang value niya. Ganon pa man kung ang may katawan ang tatanungin si Bradley Beal mismo. Focus daw siya na mabaliktad ang sitwasyon niya sa Wizards. Basta gusto lamang niyang manalo. Hindi lumalabas sa bibig niya na nagpapatrade na siya. Yes mga idol, hindi siya nagpapatrade. Dahil mayroon pa siyang kontrata na $36 million, tatagal pa hanggang 2022. Sa 2023 pa siya, maaaring lumabas ng kanyang kontrata kung gugustuhin niya. Yon mga idol, panibagong video na naman. Tumutok ka lamang dito sa ating channel, paki-like at share mo na ang video para sa pagsuporta. At kung gusto nyo po ng mga ganitong klase ng video, make sure nyo lamang na mag-subscribe kayo, hit the bell, select all mga idol para sa ating giveaway ay kasama ka namin. Salamat po! Yon mga idol, para sa ating 400,000 subscribers giveaway ay sa oras na maabot natin ang 400,000 subscribers, malapit na yan. Mamimigay tayo ng 5 premyo, isang bola, isang power bank, isang full face helmet, isang running shoes at isang Kyrie Irving basketball shoes. Original po ang mga yan. Bubunot tayo ng lucky subscribers. Dapat ay ginawa ang mechanics. Mag-subscribe lamang kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin ang notification bell. I-share ang video ito sa inyong Facebook wall. Manood at mag-comment palagi base sa video napanood. Ganun lamang kadali mga idol. Kung may katanungan ka, pakibasa mo na lamang sa ibaba ang ibang detalye.